Eto, sasagutin ko to kasi ilan nang nagtanong nito, no? Medyo nag-aalangan nila ako sumagot. Kaya nagresearch research muna ako. Pero ang sabi ni Sir Kundro Rilla, uh, Dok, sana po masagot. Kasi marami daw pong cases na may sugat ka sa kamay tapos hinugasan mo yung patubigan ng aso. Mapupunta po ba ang rabies sa sugat? May nagtanong na sa akin yan, paano daw kung yung ininuman daw ng aso naman ay na, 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 ano po, na punta sa kanya, may sugat siya sa paa o sa kamay, pwede ba daw mapunta sa kanya yung rabies? Eto guys, again, ulitin ko, bago ko sagutin to, hindi po likas sa aso o sa pusa na may rabies sila. Nakakuha po nila yan sa aso o pusa na may rabies. Usually, mga stray dogs yan, yung mga nakakalat dyan, yung mga pusa at mga aso na hindi po na turukan ng anti-rabies. Okay, so, ayun, yun, nga po, eh, no? do yourself a favor kung meron pong stray dogs or stray uh, cats sa lugar ninyo, yan lang naman, eh, no? 90% plus ay galing po talaga sa stray dogs or stray cats, yung rabies. Virus po yan na naililipat-lipat. Okay, ngayon, Kapag yung aso or pusa ay wala namang nakakasalamuang stray dogs or stray cats, malinis yan, sa bahay lang at naturo ka ng anti-rabies, malamang sa hindi, napakaliit lang ng chance na may rabies yung aso or pusa ninyo na alaga lang naman sa bahay, na walang nakakasalamuang ibang mga aso at pusa. Kaya ang pinakamalaking problem talaga natin sa Pilipinas, kaya number three tayo sa buong mundo, sa rabies cases sa humans ay dahil marami tayong street dogs and street cats. Okay? Ang ginagawa ng mga veterinarians, Bureau of Animal Industry, nag ano sila anti-rabies stripe dito, anti-rabies stripe doon, pero hindi naman nasusuyod lahat ng mga stray dogs. Ang hirap kaya uliin lahat ng stray dogs sa isang lugar. Hindi po na ano, na-address ng current uh, system natin. But sa, sa aking thesis noon sa UP Los Baños nung ako ay college student pa sa BetMed dog ecology yung thesis ko noon, may kinalaman sa rabies ano no, understanding ng rabies and ng behavior sa mga aso. No stray dogs or no stray cats and stray dogs, no rabies. Yan kasi sila lang kasi nagta-transmit niyan. Okay? Kasi pag inaalagang, walang rabies. Okay? Having said that, ngayon yung aso or pusa na uminom sa ano sa inuman na wala namang ano, wala namang nakasalamuang aso pusa sa may rabies sa labas at malinis naman may anti-rabies. Wala namang nailalagay na rabies virus 'yan, no? Maliit na maliit yung chance na may rabies virus na kumalat doon sa tubigan. Kaya alas wala namang kayong ano, uh, kailangan alalahanin diyan. And alam niyo ba yung rabies virus very fragile yan isa yan sa pinakamadaling mapatay ng mga disinfectants di ba kahit sabunin mo nga lang yung sugat mo after makagat ka ng aso or ng pusa sabunin mo maaaring napatay mo na yung rabies virus noon and sa normal conditions ano under normal room temperature a few hours lang ang tinatagal ng rabies virus kapag wala siya sa loob ng host Okay, ganyan ka fragile, mabilis mamatay yung rabies virus. Mabilis siyang mamatay sa pag uh, niluto, cooking, mabilis mamatay ang rabies virus niya. But again, kung ang uminom sa isang uh, planggana ng tubig ay asong may rabies, sira na yung utak niya, dumaan na sa utak yung rabies tapos nasisiraan na ng bait within 14 days, yun, mamamatay na. Lumalabas na yung rabies sa salivary glands. Dumaan kasi sa utak, punta sa salivary glands, naglalaway na, may rabies virus na. Yan yung method of transmission ng rabies virus. Umiinom ngayon sa planggana. Eh, pag pa yung tumutulong laway doon, syempre, protektado yung rabies virus doon. Tapos, eto, eto ka naman, may sugat ka. Tapos, nagugas ka doon sa planggana, may tubig na may mga halong laway. Depende sa ganong karaming laway ba yung napunta doon or ganong karaming rabies ba yung napunta doon. Pwede bang magkaroon ng rabies yung isang aso na uh, isang tao na nagugas ng kamay niyang may sugat doon sa planggana na yun, makakuha ng rabies virus doon. Actually po, pwede. Okay, very rare ang cases na ganon na hindi nakagat o nakalmot ng pusa o aso yung tao tapos nagka siya. Very rare yung ganong case. No? Pero actually, kahit aerosol transmission, limbawa yung aso pusa, may rabies ha, ito ay may rabies talaga. No? Dumana sa utak tapos naglalabas na siya sa laway. Umatching. Nasikan yung mga ano, yung mga maliliit na droplets ng laway nila sa hangin. Tapos may rabies na yung droplets niyo kasi may saliva 'yon. Snapunta sa iyo ngayon, aerosol transmission 'yon. Possibly actually. Okay, so very rare occurrence and mahirap patunayan sa natural settings or sa normal ano, sa actual na cause, pero it is a known ano po, uh, possible means of transmission ng rabies. Kapag ka yung aerosol, pwede po yon Potentially, yes. Okay, so be careful po no, na o lumapit sa mga aso na gala sa kalsada or yung mga anak po natin ay hayaan na makisalamua or magpet-pet or lumapit sa mga asong gala sa kalsada na maaring may rabies kasi maraming mga lugar dito sa Pilipinas na laganap ang rabies sa lugar nila Kaya magingat po tayo at ingatan po natin yung mga malala sa buhay E di tawag nyo po sa barangay nyo, sa munisipyo nyo Kung maraming, o kung merong mga asong gala Lalo na yung mga asong parang, ano na, parang uh, wala na sa wisyo at pag-alagala sa lugar niyo itawag niyo po agad para hulihin po ng animal control ang mga asong 'yan kasi potentially may rabies po yan meron na nga dati nakita ko aso doon sa may harap ng bahay namin biglang tumatakbo nila tapos parang ano galit na galit parang ano nalilisi kag mga mata uh, that could be a sign of rabies dalawa yung type ng rabies no may furious type yung parang gusto mong kagat palagi merong dumb type ng aso na may apektado na ng rabies yung parang parang nababaliw na lang siya parang ah uh, nakagano na lang siya hindi naman siya gustong magagat pero parang tahimik na parang mga lasing lang di ba may mga lasing na nagwawala may mga lasing naman na parang tahimik lang sa isang tabi ganyan din yung may rabies para nasisiraan din ng mga bait <laughs> okay so ingat po tayo no and uh, super dog so pagka na, na ano na uh, expose ka sa mga dogs mas maganda po magingat po tayo Alright, kung hindi pa kayo nag-follow dito sa channel natin, please follow, please like, please share our videos para matutunan din ng iba yung mga natuturo natin dito. Sana nasagot ko po yung tanong ninyo at sagot na ng marami nagtatanong sa mga ganyan. Okay, so it's possible, but it's very rare, but yes, it is definitely possible.